nag-break dance. Yan. Parang ganito siya. Diba yung break dance? Mga 1, 2, hindi ako marunong tumambling, hindi ako marunong mag-break dance. Pasensya na po. Ayun. What's up, party buddies, mga katropa? Ako nga po pala si Yan. Welcome to our channel, Yantin Twentyseven. We create cool dances and fun vlogs. Ngayon po ang gagawin natin ay Indian step tutorials. Guys, sana po panoorin nyo din yung how to do the reject tutorial ko. Yung pangalawa, tas yung una ko pong move tutorial is yung happy feet. Ganito po yung reject tutorial. Yan. Yung ganito siya, diba? Tapos yung happy feet naman po ito. Mga simple and cool dance moves natin, magagamit nyo din sa mga sayawan, yun. Ayun, pasensya na po, medyo hihinaan ko yung boses ko kasi anong oras na po. Ito, kung nakikita nyo po dito. Ito po. 1:22 na po ng madaling araw. Ayan. Yun, kaya pasensya na po talaga. Ilalagay ko po yung link ng mga tutorial na yun katropa sa Xxvii tsaka sa yun na, sa Xxvii na lang pag may time. Nag-decide po ako na gawa ng tutorial tong Indian step kasi part po talaga to ng Forever Dance Challenge ni Loading DJ Junior. Para po dun sa mga medyo nahihirapang kumuha, gusto ko po kasi makapag-focus dito, magbigay ng more time yun, para mas makarelate tayo tsaka kahit paano mas magawa natin yung maayos yung pa-challenge ni Lodi, diba? Ayun. Tapos sa susunod po, baka po isunod ko din po kung sakali yung iba pang footwork tutorial na related dun sa dance challenge ni Lodi. Ayun. So paano mga katropa, wala nang patupi-tupi pa. Let's go! Okay, mga katropa, huwag kayong mag-alala kasi mirrored po itong tutorial para sa inyo. As po. Diba? Guys, ito pong Indian step. Karaniwan po itong ginagamit ng mga break dancers o yung nagbe-break dancing, ganyan, nagbe-break dance. Yan. Parang ganito siya. Diba yung break dance? Mga 1, 2, Hindi ako marunong tumambling, hindi ako marunong mag-break dance. Pasensya na po. Ayun. Sige na, tara na nga. Simulan na natin. So, ganito lang po siya. Mag-umpisa po tayo sa mabagal, hanggang sa medyo bumilis, hanggang sa normal speed niya. Kung yung sakto pong paano ginawa ni Lodi doon sa challenge. Okay po? Okay. So, una po sa left. Tapos, ganun siya. Left, puro. Or yung paa po muna mismo. Kick. Tapos, hop. Tapos, kick yung kanan. Okay. Tapos, boom. Bale, ititwist nyo po yung hip nyo. Yun. Pag ano. Or yung balakang nyo. Pakaliwa. Ayan. Isa pa. 1, 2, 3. Okay. Tapos, kung ano po yung itinaas nyo, yun yung ipang-kick nyo. So, kick. Tapos, hop. Kick din. Tapos, taas, kanan. Twist din po yung hip or yung balakang. Okay. Tapos, saka, kung ano yung nakataas, yun yung pang-kick. Para makapunta sa kabilang side ulit. Kick. Hop. Kick. Tapos, ay, dito pala. Yun, tapos ikot na siya. Yun. Kasi pagkatapos po ng move na yun, ibang footwork naman po yung ginawa ni Lodi. Pero dito po tayo magpo-focus sa Indian step. Okay po? Okay. Isa pa po. Kick. Hop kick. Hip twist.
Okay, tapos kick to. Kick, hop kick, hip twist. Tapos kick ulit, hop kick, tapos ikot na yun. Okay, tapos ngayon po, sasabayan natin siya ng may kamay. Para ano, di ba? Para mas pogi. Para mas maporma yung dating. Pero yun po talaga ginawa ni DJ Lunidon. Ito po siya. Kamay niya turo lang. So, turo. Tapos, hop kick. Tapos, pagka hip twist, hawin ng damit. Okay? Tapos, sapa. Turo. Hop kick. Hawin ng damit. Okay? Tapos, boom. Sapa. Ikot. Yun. Okay ba mga papa? Ayos ba? Okay. Subukan pa po natin ng mabagal. One more times. Okay. Kick. Up kick. Okay. Sabay natin ng kamay. Kick. Finger. Kick. Or pwede ganyan. Tapos, hop kick. Twist. Hawin ng damit. Tapos sa kabila. Kick. Hop kick. Twist. Hawin ng damit. Tapos, yan. Shit na. Ano tayo? Namamali na tayo. Tapos game. Kick. Hop kick. Ikot. Okay. Ayos ba? Try pa natin ng isang beses pa. Okay? Okay. Yung turo, huwag nyo kalimutan yung turo. Kick. Hop kick. Hip twist. Habi ng damit. Kick. Hop kick. Hip twist. Habi ng damit. Tapos, kick. Hop kick. Ikot. Ikot. Yan. Paikot. Ikot. Okay. Ngayon, subukan naman po natin siya ng mabilis mga katropa. Okay po? Yung medyo mabilis. Yan. Okay? So, ganito siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tapos 7, 8, 9. Okay, ikot. Yun. Tapos pala mga tropa, pwedeng ganito din siya. Yung ba pagkahabit nyo na gano'n, pwede yung gumanon. Pag dito naman sa kabila, hawit, nakaganon yung kamay, di ba? Ayan, tapos gano'n. Okay. Kunti pa po natin isa, yung medium speed lang po or medyo mabilis. Yun. Okay. Kick. Kick. Hop kick. Twist. Tapos, kick. Hop kick. Twist. Tapos, kick. Hop kick. Ikot. Okay. Sama po doon sa medium speed. Kick. Hop kick. Twist. Tapos, kick. Hop kick. Twist. Kick. Hop kick. Ikot. Alright, you got it mga papa. Ngayon po, subukan na natin yung normal speed niya, yung normal na, tinagalog lang yun, no? Putek, ang kulit eh. Yung speed niya talaga, yung normal na speed niya talaga. Okay. Ikot. Isa pa. Ikot. Kaya pa? Isa pa. Okay. One more times. Hanggang sa mahilo. Lintik. Okay. One more time. Okay. Ha! Wow! Ang balut eh. So yung mga katropa, natapos na natin yung Indian step natin. Sana po natutunan na niya siya at alam ko namang yakan-yakan yung matutunan yan, di ba? Yun. Sana po nagustuhan niyo din.
Take your time lang po mga katropa. Makukuha nyo din siya. Basta bagal, tas mabilis. Medium speed, tsaka yung normal speed niya. Yun. Subukan lang po, practice lang ng practice. Diba sabi nga, practice makes us better. Tsaka pag may pagkakataon po, susunod ko na po yung, siguro po kinabukasan yung dalawa pang footwork tutorial na, yun nga, para doon sa challenge. Kulit ko na. Ayun, please don't forget to like, subscribe, comment, and share po mga tropa. Maraming salamat po ulit. Mag-ingat po tayong lahat. Tsaka salamat po ulit sa panonood ng Marikit Dance Tutorial ko number 38. Gusto nyo pong puntahan, kung gusto nyo pong mapanood, lalagay ko po sa end screen yun. At saka sa mismo channel po namin, explore lang kayo. Madami pa kayo makikita. Kalokohan, kakulitan, kung ano-ano pa. At syempre, na yung sayaw, diba? Okay mga katropa, susunod po ulit. Keep safe. Peace and love na po. We love you all. Maraming salamat po ulit. Bye-bye po. Good night na po. Sleep well.